Hi, good day, good afternoon, everyone. So, today we're going to learn about the lesson 1 place value through 10,000. So, our learning objective is give the place value of the given decimal through 10,000. So, naa ko diri ay place value chart. So, ang decimal numbers is naka-indicate na siya through place value. So, ang 35 and 4,287, 10,000. So, ang nasa place value chart belong is thousands, hundreds, tens, and ones. Decimal point, and then tens, hundreds, thousands, and 10,000s. So, ang thousands is na siya'y value na 1,000. Then, ang hundreds na siya'y value na hundreds. Then, ang tens ay na siya'y value nga 10. Then, ang ones is na siya'y 1. Then, ang sa tens is na siya'y 1/10, then hundreds, thousands, and 10,000s na value kanang naa sa ubos. So, sa 35 at 4,287, 10,000, unsaon na to siya pagkuha sa value. So, sa pagkuha sa value, i-times lang ang 3 sa tens. So, 3 times 10 equals 30. So, ang value sa 3 is 30. Same lang po na siya sa 5. I-times sa 1, ang value ay 5. Decimal point, and then ang 4. So, sa 4 is dali lang siya. So, sa 4, dali lang po siya sa pagkuha. I-multiply lang ang 4 times 10. So, ang value niya is 4/10, so on and so forth. So, mao lang na siya ang kaning pagkuha sa value. Basic lang kaayo. Pwede ra pud nato siya ang pinaagi sa kaning easy way pagkuha sa value is i-copy lang nato ang number sa digit, then i-copy dayon nato ang iyahang 0, then 0.02. For example, sa 10,000, ang digit niya kay 7. So, ang pagkuha sa iyang kaning value sa 7 is i-copy lang nato ang 0.000. Then, di ba sa 10,000 is 1 man ang nasa last number. So, ang ato amang digit nga nasa iya nga gi-provide kay 7. So, ilisdan lang nato ang 1 ug 7. So, basic way para pagkuha sa iyahang value. So, mo na siya ang kaning easy nga para makuha nato ang value ug dali. So, mo na siya ang unsaon pagkuha sa value. So, ang value sa 4 sa number 1 is 4,000. So, ang iyang place value is 1,000. Kay nabilong man siya sa 1,000, ang 1,000 place man nabilong ang 4. So, next number is 2 and 6,853, 10,000. So, ang value sa 6 is tens. So, asa man nabilong na place value ang 6, di ba na butang siya sa value ay place value na tenths. So, ang yang place value sa 6 is tenths. So, next is 3 and 1,763, 10,000. So, ang gipangayo diri is ang value sa 7. So, ang value sa 7 is hundreds. So, ang place value sa 7 is hundreds. Kay ang 7 is nabilong man pud siya sa hundreds values. So, next is 19 and 365, 10,000. So, ang value sa 3 is 300s. Kay nabilong man siya sa place value na hundreds. So, next is
128, 10,000. So, ang 1, nabilong man siya sa place value na hundreds. So, ang value niya is hundreds. Then, ang place value is hundreds. So, basic lang kaayo pagkuha sa place value and value. So, place value refers to the position of a digit in a number. So, ang place value is makita ni kagaina dito sa place value chart nga ako ang nakita nga. Ang place value is mo ni siya ang position sa isa ka digit number. Kung unsa ba siya, ones ba siya, tens ba siya, or hundreds. Then, ang value refers to the worth of each digit depending on where it lies in the number. So, ang value is, mo na ni siya ang example kagaya na kung ang 3, 8 times na to siya sa place value na tens. So, ang value niya is 30. So, ang 30, mo na ni siya ang worth digit niya. So, decimal number is often used to mean a number that uses a decimal point followed by digit that show a value smaller than 1. So, example, 2 and 56 is decimal number. And then, 10 and 3 is decimal number. So, ang 0 and 608 is gamay siya compare sa 10 and 3 and 2 or 56. Pero, decimal number gihapon siya. So, di ba pag madto ta gasoline station, di ba ang mga pricing sa gasoline station is makita na to siya whole number siya, then na siya point, then iyahang point na pud din siya decimal. So ang kanang makita na to sa gasoline station na prices sa gasolina, mo pud na siya ang one example sa decimal numbers. So next, we're going to tackle about the lesson 2, reading and writing decimal numbers. Then, objective is read and write decimal numbers through 10,000. In reading and writing decimal numbers, we read and write the decimal numbers like a whole numbers and affix or attach the place value of the last digit. For mixed and decimal, read the decimal point as an. So, for example, 850. So, 850. So, 850,000. So, we read it. The last number 0 is the place value is 1,000. So, we read it 850,000. So kay ang 0 kay ang place value sa 0 man ay kay 1,000. So apilo na to siya og basa. Isumpay na to siya og basa ang 1,000. So kung basahon na nato siya 850,000. Next example is 6 and 3,412. So we read it 6 and 3,412 10,000. So ang last number, the place value of the last number 2 is 10,000. So we read it 6 and 3,412 10,000. Next example is 40 and 50. So we read it 40 and 50,000 because the place value of 0 is 10,000. So we read it 40 and 50,000. So this number has no whole number. So we read it 25 hundreds. So pag walay whole number, diretso na taog read og 2500. Again, we read it 25 hundreds. It is because ang 25 and the value of 5 is, the place value of 5 is 100. So, we read it
25 hundredths. So, always remember guys, if walay whole numbers na nakabutang, it means moderate na ta og basa after sa decimal point. So, if na siya whole numbers din haa, ibasahon na to siya with and. If walay whole numbers, moderate na ta og 25 hundredths. Always remember that. Write the number 75 hundredths. So, only 2 decimal numbers. Wala siya whole numbers. So, 75 hundredths. 70 and 5 tenths. We write it 148 and 7,510 thousandths. So, we write it number